Hi guys! Sa video, ipapakita natin ang painting ng ceiling and walls. Yan. Ito ang pagkakanto ng mga bintana. Pagka mga biyak-biyakan ba ito, talagang siya masigang gano'n. Tapos, hahagulin mo din sa likod. Tapos, ang hagod din huwag mo kang pantay, okay na. Kukunin mo na lang yan sa lila. Ayun. Kapag natakpan na ang mga cracks at holes ng pader, maaari na itong lihahin at pinturahan kapag ito ay natulisan. Take note, hintayin muna ang dry weather bago magpintura. Mag-apply ng dalawang coatings ng primer B701 Flat Latex White. Dry na ang skim coat, kaya pwede na nating lihahin. Day 3 na po tayo. Sa pagliliha, gumamit kami ng grit number 120. Lagyan ng cover ang mga area na ayaw mong malagyan ng pintura. May nabibiling mga lumang dyaryo doon mismo sa tindahan ng pintura. At ito ang ginamit namin pantakip sa aluminum hanging cabinet. The best order when painting a room: number 1, ceiling, then walls, window frames, door jambs, and doors. By the way, ang labor cost, pintor or skilled painter, 850 pesos a day, at yung helper naman ay 500 pesos a day. Umabot tayo ng 11 days mula sa pag-skim coat, pagpipintura, at pagbabarnes. Ang total na labor cost, 14,850 pesos. Para ko hindi tumama Vlogger. sa cabinet na aluminium. Kasi pag tumama ang pintura doon, ay mapakahirap tanggalin. Mamaya ho yan, pera na. Ganyan lang ang buhay. Sa ngayon, ang presyo ng pintura, 2,360 ang isang balde ng flat latex white at 2,700 naman ang isang balde ng gloss latex white. Tanggalin muna ang mga switch at outlet covers para hindi ito malagyan ng pintura. Day 9 na po tayo. Nag-a-apply na ng top coat B710 Gloss Latex White. Isang coating lamang po ito. Gumamit ng roller, at ang ginamit namin dito ay yung 7 inches na paint roller. Mabilis ang trabaho kung 7 inches paint roller ang gagamitin natin. Maaari mo itong lagyan ng rod o tangkay para maabot yung mga area na matataas, kagaya ng ceiling. Gagamit rin tayo ng paintbrush doon sa mga sulok na hindi kayang abutin ng roller. Mga kaibigan, nasa po ang final na coating ng design. Ito po ay pinaghalo-halo lamang ng pintura. Kung ano lumabas ay yun na. Ano bang pintura pinaghalo mo? Mga tira-tira doon sa kayong pangulay. Kung gusto mo ng kulay na parang mocha, pinaghalo lang namin yung burnt umber at fluid red. At ito nga ang lumabas na kulay. Ano mga sabi ninyo? Hindi ko ba Maganda! Maganda. Bale, itong kulay mocha ang magiging pinaka-accent doon sa cove ceiling. Ang ating hamba ay galvanized iron, kaya ang ginamit natin ay quick dry enamel. Pinaghalo ang lamp black and chocolate brown para makuha natin ang kulay na analog.
Meron na po tayong video tungkol sa paano magbarnis ng wooden doors. Sana po ay napanood ninyo at nakakuha po tayo ng mga bagong ideas. Again, ang labor cost ay umabot ng 14,850 pesos na ginawa sa loob ng 11 days. Kung may natutunan kang bago at nagustuhan mo ang ganitong klaseng mga video, please like, comment, and subscribe. Thanks for watching. Bye!